sana overnight para manuot yung mga ingredients po natin. Pero okay lang kasi ngayong araw namin lulutuin. Ilagay natin yung curry powder. Pagkatapos yung 5 spice. Pagkatapos yung cayenne powder. Para meron siyang sipa, kumbaga hanghang. Pagkatapos coriander seeds, fresh po sana yung dapat. Kaso coriander leaves, kaso wala akong may nakita, kaya yun na lang. Pagkatapos black pepper granules. Pwede rin powder. Yes, pwede rin po powder. Depende po sa preferences. Tapos lagyan natin ng yogurt. Greek yogurt. Sa malinis na kamay, halo-haloin lahat ng yung chicken. Dapat malinis po yung kamay natin, ha. Kalimutan natin ilagay yung biryani powder. Yan na po yung ating chicken. Mamarinate lang natin ito ng ilang oras. Yan na po. Yan na mantika. Fry po yan natin hanggang maging golden brown po siya. Set aside po natin yung ibang sibuyas. Garnish po mamaya. Lagay po tayo ng butter. Kamatis. Saka bawang. Saka siling mahaba. Lagay na natin yung ating chicken na marinate. Try lang natin yan. Pagalit mo. Okay, tayo ng tubig. Lagyan natin na alamon. Part. Coriander seeds. Mas maganda sana pag may cardamom, kaya lang wala. Yes po. Lagay na po natin yung basmati rice. Pakuluan po na muna natin. 5 minutes, okay na. So-fry din po natin yung ating potato. Yan na po yung ating basmati rice. Lagay na po natin yung ating basmati rice sa ating chicken. Yan na po ang ating basmati rice. Nailagay na natin lahat. Lulutuin po natin yan hanggang 10 to 20 minutes hanggang sa maluto siya. Yan na po guys yung ating chicken biryani. Luto na po yan guys. Pwede na tayong kumain. Please po pag-like, follow and share at saka pag-subscribe na din po ng aming YouTube channel, ng aming Facebook account. Maraming salamat po. God bless po sa lahat.